Sibuyas. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Indian Chicken Curry. Ayan. At meron din po tayo ditong basmati rice. Yes, at meron tayong itlog, guys. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, napaka-special po yung araw natin ngayon dahil meron po tayong makaka-back-to-back online collaboration. Ang aming kaibigan na si Mamshi I Vlog. Ayan, sina Sisi po ay nakakolab na po namin sila. Yes. Na-miss namin sila kaya nag-second collab po kami. Yes. Sisi, Iris, thank you so much po sa online collaboration po natin ulit. Thank you so much, Sisi Mami ko. Rose, thank you so much po, Mami Rose. Mami Rose. Mga foodie, sana po bisitahin po natin sila at syempre mag-subscribe na po kayo. Yes. Sa mga hindi pa po nakakilala sa kanila, panoorin natin to. Bye to everyone. Wow, nak, one more. One more. Ayan mga ka-foodies, napanood natin ang ating sisi na si Mamshi I Vlog. Opo mga foodies, kadalasan kasama po yung nagmumukbang si Mami Rose at ang kanyang asawa minsan po. Kaya sana po, supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Sisi Iris, Mami Rose, thank you so much po and God bless po. Thank you so much po, ma'am. Kaya mga ka-foodies, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay Opo. namin. Kain na po tayo. Kain na tayo. Mga taking kapampangan. Opo. Ayan. Meron din kaming ampalaya. Opo, kasi si Sisi Irish, mahilig siyang kumain ng fresh ampalaya. Yes. Ito, pinaghandaan namin. Ang laki, guys. Haba. Guys, kung nakikita nyo to, bubble gum yan. Tinabi ko muna. Kakain kami. Unang subo tayo. Anong una subo natin? Chicken, syempre. Sige. Ito. Dito ko yung kanin. Kita na yung rice ko. Okay na. Yan. Okay na? Yan. Okay na tayo. Sarap. Wow. Na-miss ko to, guys. Ako din. Mga ka-foodies, ang unang subo para sa inyo. Sisi Irish at Mami Rose, para sa inyo po ang unang subo. At gusto ko din pong unang subo ko din ko'y Baby Irish, Lian Inocencio. Ayan, Baby Irish. Baby Iris. Kain tayo, baby. Yes. Sarap. Ito sa lakta. Yan na lang yan. Ang sarap. Ito yung extra sauce. Ganyan pala yung kanin nila, no? Nagkaputol-putol. Di namin alam iluto. Kaya nagkaputol-putol. Yan, tapos lagyan natin siya ng lemon. Di ba alam ko nilalagyan ng lemon eh. Ganyan. Ganyan. Sibuyas. Sarap.
Yeah. Wow. Mahilig din siyang kumain ng sili. Nagdum tayo. Ayun. Sibuyas. Tapos chicken. Chicken. Tapos pepino. Tapos kanin. Sarap. Totoo to. Totoo to, guys. Alaman ng lola ko yan. Namutal. Pinutol niya. Ang sarap. Hindi luto to. Baka may nagtatanong na naman. Fresh po. Sina Sisi Irish, Ma'am Shi I Vlog, masasarap din po yung mga kinakain nila. No? Laging putok-batok din. Yes. Sa thumbnail pa lang nila, matatakap na kayo. Ang ganda ng mga thumbnail nila eh. Tsaka yung video nila, no, liwanag. Maganda yun, no? Maganda yung camera nila. Kaya mga kapodibis, huwag niyo pong kalimutan. Ma'am Shi I Vlog. Ma'am Shi I Vlog. Mag-subscribe. Click kayo ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video. Videos po nila. Parang ganito rin yung kinain ni Angry Gino. Ayan. Ganyan. Meron siya, kaso lang sa kanya ginamit niya gatas. Yung hinani niya sa kanin.
Mabigat sa yun yung rice, no? Yung basmati rice. Ano to? Biryani, Ano to? yan? Biryani rice. Biryani rice. Biryani. Meron pa ako. Mamaya naman. Ang lalaki ng mga chicken legs natin. Tol Buloy. Huwag mo akong inano. Bakit? Sabi niya iboboto daw ako. BBM. Tol Buloy. Kapag binoto mo ako, sige. Mawawala daw lahat yung mga babae pag siyang nanalo. Jojowain mo ako, no? Jojowain. Sarap. Mga kapudi, ay, gusto ko lang pong batiin si si Rowena Gibara. Happy birthday po! Happy birthday, Sisi. Kabalen po. Sisi Kab. Nagkita na kami, Clives. Nag-order siya ng burong isda. Gawa ng tatay niya. Lolo ko na yun.
Mga foodie bees, nagtira ko ng konting rice, mabigat sa dyan yung biryani rice. Ay, basmati rice, mabigat sa dyan. Si BBM, kaya niya. Mamaya, pag nagkutom ulit ako, kakainin ko ulit. Sarap. Ito na lang kainin ko. Sarap na pala yun. Matim. Asin ng lemon. Sumisiksik pa yung Ayan. sale. Ay, mga foodie bees, may natira pa akong konting basmati rice. Si BBM, naubos po niya yung basmati rice at natikman din po niya yung biryani rice, no? Hindi ko naman gusto ng chicken. Malalaki. Ang laki ng mga chicken legs namin, eh. Tsaka ang dami ng rice. So mga foodie bees, Ma'am Shi I Vlog po. Pagkatapos po namin, please lipat po kayo kaagad sa kanya. Hindi po kayo magsisisi sa kanila kasi napakasarap po yung kanilang kinakain. At ang ganda ng kanilang quality ng mga kabidyo niya, no? At saka mababait din po sila. At ang gaganda po nila. Lalo na si Mami Rose. Mami Rose, hello po. Apo. Sisi, thank you so much po sa tiwala po ninyo sa amin ni BBM at mauulit pa po to. Mga foodie bees, sa month of December po ay iwas putok-batok po tayo ngayon, ha? Kasi balak po namin ni BBM na magbablogmas po at mag-healthy food po kami ni BBM. Yes. Sa mga foodie bees, bali 1 to 25 po, magbablogmas po kami. Everyday po tayong mumukbang o Yes. mag-upload po tayo. So, wala po tayong collaboration month of December. Bali, magre-resume na po kami ng January next year na po. Yes. So, sana po, supportahan niyo po kami sa month of December. Healthy food po tayo. Para sa January po, makakatalon po kami ni BBM. Kasi medyo tumataba na kami. Yes. Hindi naman. So, mga foodie bees, Ma'am Shi I Vlog po, please supportahan po natin sila. Pagkatapos po natin, lipat po kayo kaagad sa kanya. At syempre, gusto din po namin magpa-thank you sa mga nag-super chat po sa atin nung last, sila, Iñaki TV, Sweet Neneng Vlog, at si Queen Natsu. Yes, Queen At gusto Natsu. meron din po sila mga channel, please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po Yes. kayo. At gusto din po namin magpasalamat sa mga members po namin sila, Queen Natsu, Remis TV Watkins, ayan, Platinum B, Golden B naman po sila, PG Family Mukbang, Ma'am Shirosi, at sa mga Silver B naman po sila, Joby Tenorio, Box Cookings, Jun Pig, Jochep Channel, Emma Ticker, Julian TV, Coach Pudi, It's Sweet Alma, Jobel Yamamoto, Iñaki TV, Hampas Lupang Burgis, Vince and Chona,
Simple Bistak Mukbang, Ma'am Shi I Vlog, Mary Mukbang, Mother Shingo, Raw and Cook Food ASMR. Meron po sila mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Yes, good. Oo. At gusto din po namin magpasalamat sa mga nagbigay po ng star sa amin sa Facebook page sila. Antoinette Potot Jelilo II, Lerma Lazaro, Suset Dalangin, Paig Main. Ayan. Thank you so much po. Thank you so much po sa binigay po ninyong blessings sa Facebook page namin. At sa mga natin sa Team Matibay. Opo, at gusto din po namin magpasalamat sa mga napaka-supportive po namin sa Team Matibay po. Yes. Team Matibay, I love you so Kristen much Cecil po. Ugawa, ang kanyang anak, mag-subscribe din po kayo. Maria Chance Vlog. Ayan, Yes. supportan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Queen Natsu, ganun din Si po. Queen Natsu, Sisi. Please, Maka Food TV Queen Natsu, mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yes. Thank you so much, Sisi. Brenny Lagangan, Mamita, Nancy Suson, Oo, tsaka Jessie si Jessie Pastrana. Pastrana, Sheila Almendras. Ayan, shoutout din po kay Lea Payawan at kay Baby Allison. Shoutout sa inyo. Jason Laksamana. Ayan po. At Maka Food TV, Ma'am Shi I Vlog po, please. Lipat po kayo kaagad sa kanya, ha? Yes. Thank you so much po. Ganon din sa Facebook page namin, mga Kapudipis, mag-follow na po kayo. Opo, at sa TikTok ng The Foodie B, TikTok ni BBM, at ang Instagram ng The Foodie. Yes, mga Kapudipis. Kaya, mga Kapudipis, kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.